isang isang panibagong araw, and for ngayon po, for today's video, nandito kami ng mga ibang social climber squad kasi nasa hospital si Brenda, kasi para at least ma-dextrosan muna siya na maiwasan na ma-dehydrate siya. Ay, Bablog ka pa. oo. Para maiwasan na ma-dehydrate siya. So, kinancel na rin yung unang event niya this morning, which is sa CDO sa Uptown, sa Cleopatra. So, ang mangyayari na lang mamayang hapon, yung proclamation sa Claveria, yung pupuntahan namin. Tapos maaga pa kinabukasan ng alas 3 a.m. So, sabi ko, baka pwedeng mas maaga na lang kami isa lang sa Claveria para pag-uwi, ma-exercise siya ulit kahit isa lang. Para at least Para pag bumiyahe, medyo siya, hyper, medyo okay yung katawan niya. So yun po. Kasi ang Dipolog is ilang oras ang magiging travel time namin. Gosh, nagpulog pa pala sa Pilipinas. So bukas nga, mamayang 3 a.m. ang biyahe. Nandito sa loob sa si Brenda. Actually siya lang naman yun nandiyan sa ER. And pinapaubos na lang yung isang niya, yung isang dextrose niya. Ang pinaka-latest niyang blood pressure is 140/90. Medyo mataas-taas pa siya. Later we'll keep you updated. Keep you updated o sa kalagayan nito. Tingnan natin siya sa loob. Kasi may mga dumadalaw sa kanya. Andito na po ang mga riding in tandems. So paano? Wala, di ba? Saan tayo kukuha ng tubig? Yan, tag 10 piso ang per bag. Sabi ko magdala ka ng pansit canton, 8 eh. Titinda tayo sa mga nagbabantay. Negosyo pa rin. Negosyo. Kung pwede pala gano'n. Ayan. Ching ching! Ayan, nakano na mainit na. Actually, sabi ka na, it's a boy. Dito. Mamusta po siya, it's a boy. Doon mo siya ilagay. Tapos sabi mo, it's a boy. Ilagay mo si Jinky dun sa sa baba. Dali, kuno mo si Jinky. Yakap na yakap siya. Dali. Punta ka rito, Jinky. Okay na si Jinky. Tangkad gamay. Jinky, dito. Pwede mo ba siya? Ilagay mo siya sa mo. Diyan mo ka dali. dyan. Diyan mo ka dyan. Nabigyan ko Wah. Sige, kunti pa. Sige, kunti pa. Sige, Ire. Sige, masisaryan ka. Ire, ito ng ono. Sige pa. Isa pa. Isa po. Namulog ka ba ng diaper? Nag-diaper na siya mag-isa. Saan ang mata? It's a boy? Katong una daan. Kalokohan niyo talaga, no? Uy, kaila sa unang giamiba. Hindi ka tulog. Siya katulog dyan. Maghilaka mo dyan man kay kanang naghagok na ni sa kwarto. Siya nakamata na. Kagabi, manggod ka sa pauna, kasanang ko tungkol sa Hindi ambal. siya katulog. Itambal na mga sisters dito, bukailam sa ako nga. Tapos blasa, nagplug ka ay. Ako rin nanigay sa Dr. Sayas kaya iya ka magilatanan sa part sa intestine, iya magilatanan. Internal siya. Ito Dr. Sayas Yung ta. specialist. Kay dili mo sa hospital kuan specific magitang tambal tanan. Ikuan sa imuha. Para na first do ka nang ana ba kanang ipare sa kaan sa first na tambal. Hindi mo madala second. Ha? Hindi sa ko. O dito ka Dr. Sayas, banan ko. Sarap adlo nawala ko amoeba mo. Ang ipainom sa ko nga tambal kay Flagyl. So ito kanang lingin lang siya nga yellow.
Dura ka intake na ako, nawala dito sa so. Gaya akong tae. Ito yung ginawa. Kabalik ko namatay ko. Kaibig kay ubag lubog. Di naman niya i-check. Kung taon naman ka. Kung naman pala naman ni kaadlaw. Ang ana. Sige kag chika. Sige siya kung sa tambal. Ba mo yung sa iyang kuwan na sound. Walay gapugong ba sa iyang i-atch. Diretso. Kaya man na. Basta kaya. Ayun nino. Kag kanina. Ang isa ka ng word. Ito dito. Kaya ko. Ah? Tibayaran naman. Ke. Kadlag kanina. Ay pag manikinita na ito na ako ibaligya da. Hindi. Manikinita kasi magkuha. It's mga boss. Oo. Alam. Yun. Tulog na. Ikaw dextrose din. Uy. Okay, tata. Ako yung nga. Ma, murag Muslim na ka. Hi. Bangladesh ba ito malabay? Hi. Kiss me. Yaya man ko no. Yaya ko. Ano tayo sa kamera? Yaya man. So yaya. Ayaw ko na. Ayaw ko na. Kasabot na siya sa video. Wala na sa video. Apil. Lagay na ka. Lagay na. Palit mo na sa video. Normal tire share. Taranto ko hindi katok mo shit. Wala. Natagid na po. Taranto gani ko sa chika. Hospital nga. Usa ni. Agra kita yan. Paano na ako ganina? Alas 5:30. Sige, kaya ko nakatulog gabi eh. Di ba si Dio magkakaroon? Ha? Si Dio? Cleopatra. Hindi natutuloy ang outcome. Hindi pa pero hindi pwede kasi kami naman. Oo. Britney, hindi naman may Britney, duha. Kaya tulog. Kanos Gabi eh. Wala magagawag niyo mo kagagtuan kagabi eh. Wala ko niyo magagtuan kagabi eh. Alas 4. Ay, kuwan man sila diri na. Tulog naman ka alas 2. Ay alas 12 namin delay 2 hours naman ka. Hey, dos, may accept. Hi, Ayaan. Mama ni June. Pumunta sa bahay ng tilapia ng gwapong lalaki. Alin na ay. Inky. Wala. Tingali akong pagkapititiyon during tiwas ako tulog. Hindi ko sa kong kawam. Sa unggol siguro nasakit. Lawayan mo ko ano. Di eh. Sa tubig gid na. Pag mineral lagi mo dito sa farm. Mineral Di lagi ba ka. kung gusto kong amoeba, kaya ano kung amoeba ni siya, tanan nun kami, kung na that time na kasi may tubig. Na-timing lang dito, atong tubig dito, i-check yun na, durugaw, wala tubig. Abasing na stagnant to Kaya ama. ako, nalibangan ko tungod sa kanang grabe nga sili mo, dito man inom kawaw. Ito nagkaantog pizza na Jepoy, bang grabe kaon, tapos pagkagabi, nagkaon ko ka ng adobo, nga nagkaag sili dito. Nagkata bagay nagpuntisting ta nga na ikuan sili. Pagkabuntag dayon, sunod-sunod din ako kain nga. Tus di kayo. Pagpa-check din ako din dayon, di check ko kain. Positive siya sa amoeba, pero ang akong pag-igita yun, tungod atong sili, tapos namubag na ang lubot. Trigger dahil. Inky, alin na, Inky. Ano na? Uy. Wala na siya labot sa kuha kung kuan. Sa Mabrinda. Wala na siya labot sa kuha kung sa Mabrinda. Wala ka sa passing. Ha? Wala ka sa iyang area ko na. Ano siya bata, no? Manggigil ko dahan na ako. Pero I think it's just ilo friend mo. Tama o. Wala na siya labot sa kuha gani kung naa sa Mabrinda. Mura siya pakaila. Oo, kasuka sa amoeba, kasuka ko sa entire. No. Pero ba ko siya nalisdan sa Pampers. Hindi ko kayo na. Taranta ba ako? Ba't ka sa Claveria? Karon ugma man club karon? Ano daw ko? Tuwa man iya ka dapat karon. Iya eh.
siya milk. Kumati sa diba? Yung kat makikip siya. Ayaw na ako kayo mag-deliver ako. I love you. Kaya ipalit ka og meron. Kaang milk pag ipapatuloy. Yung walay ko. Yung kaya yung vlog na nagpalit siya milk pa. Anong milk man na nakikita ko pa? Magkapay ka? Lagi ko, bilkit Ito matindahan. Pwede kayo para mawala ang alam. Lagi anday siguro na yung Tama ko sa tagapi sa tindahan ta. sa Parang ganas. yung mama si Tita. Magpalit. Para magnaw. Jay, pinalagi mag-inom, Jay. Mostly siya. Jinky! Okay. Ayun siya, pero sa kape. Hindi naman sakit yung... Hindi naman sumasakit yan. Ang kape. Sila na ayos si Brenda kayo. Hindi. Oh. Paano ko doon? Nag-CR. Nalibang. Parang okay siya. Wala pa po yung ano, obigay. Bigay ni. Tadi ya? Bangit kaya akong anak. Awas si mga Ha? Ano yan? Ano lang ta? Oo, nga to. Naman may LK, ano ba? Gani. Ayaw lagi, Mar. Lagi pa ulay sa Ayaw na lagi, Mar. Di mama ko, pag uli, maligo na lang ko, uli, maligo na lang sa ulo. Pag uli, maligo na lang ko, tapos kamulog biyahe, tulog na lang dayon, tapos, okay na lang. Paulay na lang din saglit pag uli. Makabalik sa betul. Oh, ano, ito na lang. Okay. Ako ba daw, JJ, may ko biyahe. Ako, maban. Kaya maban kita na. Bawa na kayo ng imong anak ko. Mapituban ko. Wow. Bye. Okay. Oy, wala ni kwarta ha, kay 15 mil ran ni Ginoo. Gani? Ano kayo nagito? Wala pa namang good. Ba't naman yung kayo? Bantayan, makanamo. Okay, wag mo vlog. Ayun na po yung aming pasyente. Malakas na siya ulit. Mutant kasi to. Ano na? Okay lang yan ma. Ikaw na mag... Dapat gigil mo feel na ito ma-dehydrate ta. Pati-stress na Lagi. Ako, God. Napili ko na kasi sa taon man jud ko. Napili na ako sa taon ko kagabihin. Ang di ko ganaan, wala ko nang pala sa gabi. Grabe, mangi magud ko, marag isa kalito yung mugduwa. Dugay, kay ko mangi ang tagal. Oo nga eh, ang tagal niya. Nag-CR kami ha. Ang tagal ko umihi, sobrang tagal. Ang habas ko. So hindi ako, nagtatain na ako, tapos yung ihi ko grabe. So baka may dehydrate ako ba niya. Siguro kaya sakit ang ulo kayo, wanay kuwan kamay ng tubig. Hindi. Luod man kahit ako kayo nga dextrose. Muna gusto ko magpa-dextrose para mabalik ang nangawala sa ako. Makalimpyo po sa Oo. Yun lang naman ang ano ko, nagpa-dextrose ko para mabalik yung water kay. Hindi ako ba yung kaunhan, lugor, ako kagabi.